Ja, liebes Brautpaar, liebe Trauzeugen, liebe Gäste, ich heiße Sie herzlich willkommen hier im Stadtmuseum Bruck zur Trauung von Frau Florisa Ria Canete und Herrn Kevin Thomas Hanna. Sa mga ikakasal, mga sumasaksi o witness at mga panauhin, palugod ko kayong binabati dito sa Brugg City Museum sa kasal ni na Miss Florisa Ria Canete at Mr. Kevin Thomas Hanna. Sie haben nun alle Hürden des Ehevorbereitungsverfahrens genommen und können heute den Bund der Ehe schließen. Es ist für Sie sicher eine nicht alltägliche, aber gerade darum sehr feierliche Stunde, in der Sie sich das Ja-Wort geben wollen. Matapos ninyong maisakayos ang mga kinakailangan sa inyong pagpapakasal, ay inyo na ngayong haharapin ang pakikipag-isang dibdib. Ito ay hindi isang pangkaraniwang kaganapan sa inyong buhay, kundi isang mataimtim na sandali. Inyong ipahayag ang inyong pagsang-ayon. Es ist ein Ja für eine gemeinsame Zukunft, Verantwortung für eine Familie zu übernehmen. Ein Ja, einander zu lieben und zu achten. Ein Ja, einander gegenseitig zu vertrauen. Ein Ja, einander anzunehmen, die Persönlichkeit des anderen zu akzeptieren mit seinen Stärken und Schwächen. Ein Ja, füreinander da zu sein, in guten und in schlechten Tagen. Ito ay pagsang-ayon na magkasamang haharap sa kinabukasan, gayon din sa pagtanggap ng mga responsibilidad sa pagtataguyod ng sambahayan. Pagsang-ayon na magmamahal at magmamalasakit sa isa't isa. Pagsang-ayon na magtitiwala sa isa't isa. Pagsang-ayon na tatanggapin ang bawat isa, ang kamakaugalian at maging ang kanya-kanyang kahinaan, hindi lamang ang magagandang katangian. Pagsang-ayon na handang makisama sa hirap at ginhawa. Die Ziviltrauung ist ein würdiges Ereignis, aber auch Brautpaar die Ehe eingehen. Ang civil wedding ay isang marangal na okasyon, ngunit isa ring mahalagang hakbang na naaayon sa batas. Kaya maging mga saksi o witness ay may mga pananagutan na dapat gampanan. Sa inyong paglagda ay inyong pinatutunayan na ang mga magkasintahan ay nakahanda magpakasal. Im Zivilgesetzbuch steht, durch die Trauung werden die Ehegatten zur ehelichen Gemeinschaft verbunden. Sie schulden einander Treue und Beistand. Beide Ehegatten haben die gleichen Rechte und die gleichen Pflichten. Sie sorgen gemeinsam für den Unterhalt der Familie. Sa Civil Code ay nakasaad, sa bisa ng kasal, ang mag-asawa ay magiging isang katauhan. Tungkulin nila na maging tapat sa isa't isa at magtulungan. Sila ay parehong may karapatan at pananagutan, magkasamang magmamalasakit sa kabuhayan ng pamilya o sambahayan. Meine Aufgabe ist es, Ihre Heirat nach dem geltenden Recht zu vollziehen und im Register einzutragen, sind aber Sie, die in Zukunft zusammenleben werden, Sie versuchen müssen, Ihre Ehe erfolgreich zu gestalten. Ang aking tungkulin ay pangasiwaan ang inyong kasal batay sa batas at itala ito sa rehistro sibil. Gayunpaman, kayo ang magsasama sa hinaharap at dapat na gawin ang lahat upang maging matagumpay ang inyong pagsasama bilang mag-asawa. Liebe kennt keine Grenzen, so lautet ein Sprichwort. Und das bedeutet nicht nur, dass Liebe Grenzen überwindet, sondern es heißt auch, dass es in einer Beziehung nur auf diese beiden unverwechselbaren Personen ankommt, auf den Menschen an sich. Ang pag-ibig ay walang hangganan, gaya ng sa lawikain na ang kahulugan bagamat ang pag-ibig ay walang hangganan, ang mahalaga sa relasyon ninyong dalawa ay ang inyong pagmamahalan. Wenn zwei Menschen sich ineinander verlieben und einander schätzen, dann sehen beide den anderen als Einzelwesen, nicht als Angehörigen einer bestimmten Kultur oder Nation. Sie fühlen sich zum anderen als Person hingezogen und die Welt
am Anfang gar nicht so im Vordergrund. Was sie interessiert, ist vielmehr, wie der andere denkt, fühlt und handelt, wovon er träumt oder welche Ziele er hat. Kapag ang dalawang tao ay nagmamahalan at may pagpapahalaga sa isa't isa, pareho nilang itinuturing ang bawat isa na isang individual at hindi bilang isang kaanib lamang ng ibang kultura o mamamayan ng ibang bansa. Siya ay umiibig bilang isang individual at ang mga bagay sa kanyang kapaligiran ay hindi pangunahin sa kanyang buhay. Ang kanyang unang pinagpapahalagahan ay ang damdamin, isip, pangarap o hangarin ng taong kanyang minamahal. Wichtig für die Beziehung ist dann, dass diese beiden Menschen Gemeinsamkeiten entdecken, dass sie sich verstehen und Vertrauen zueinander entwickeln. Sie müssen ihren eigenen Weg finden, um ihre gemeinsame Zukunft zu gestalten. Ein Weg, der vielleicht auch von traditionellen Vorgaben abweichen kann. Mahalaga din sa isang relasyon na matuklasan nila kung ano ang mga bagay na pareho nilang kinagigiliwan. Sila ay nagkakaunawaan at nagtitiwala sa isa't isa. Kanilang tinatahak ang daan sa maayos na pagsasama, kahit pa ang daang ito ay hindi tumutugma sa kanilang nakagisnang tradisyon. Die Ehe ist eine Beziehung von Mensch zu Mensch und wenn sie funktioniert, hilft sie, das Leben mit all seinen Hochs und Tiefs gut zu bewältigen. Ang kasal ay pagsasama ng dalawang nilalang at kung ito ay matagumpay, ay makatutulong na malampasan ang mga pagsubok na dumarating sa buhay. Ich bitte jetzt das Brautpaar und die Trauzeugen, sich von den Plätzen zu erheben. Magkaalam ko kayong inaanyayahan ang dalawang ikakasal at ang mga witness na tumayo. Ich wünsche euch auf eurem Weg immer wieder Sonne, ein heiteres Gemüt und ein herzliches Lachen. Doch vor allem wünsche ich euch Liebe, in jedem Tag mit leuchtenden Augen und einem Lächeln zu lieben. At magkaroon kayo ng kakayahan na maging liwanag gaya ng araw sa isa't isa na siyang magdudulot sa inyo ng masayang damdamin at lubos na kagalakan. Ngunit higit sa lahat ay hinihiling ko na manatili ang inyong pag-iibigan sa isa't isa at sa bawat araw ay manatili ang ningning sa inyong mga mata at ang ngiti sa inyong mga labi. Bitte beantworten Sie jetzt die an Sie gerichtete Frage laut und deutlich. Kung maaari ay sagutin ninyo ang mga katanungan ng malakas at maliwanag. Frage zuerst Sie, Herr Hanaper. Wollen Sie mit Florisa Ria Cañete die Ehe eingehen? Ginong Hanapel, nakahanda ka bang pakasalan si Florisa Ria Cañete? Ja. Ja, genau. Frage auch Sie, Frau Cañete. Wollen Sie mit Kevin Thomas Hanaper die Ehe eingehen? Binibining Cañete, nakahanda ka bang pakasalan si Kevin Thomas Hanapel? Ja. Vielen Dank. Ihre Ehe ist in diesem Moment durch Ihr beidseitiges Ja geschlossen worden. Ich gratuliere Ihnen dazu. Dahil sa pagsagot niyo ng oo, kayo ay sa sandaling ito ay kasal na. Congratulations! Sie dürfen nun die Bestätigung der Eheschließung unterzeichnen. Ngayon ay maaari na kayong lumagda bilang pagpapatibay ng inyong kasal. Lange Name. Dann bitte ich die Trauzeugen. Vor.
für die Übersetzung auch noch meine Unterschrift. This is your phone. I don't give up. I'm happy. This is not sadness. Gratuliere Ihnen ganz, ganz herzlich. Und dann wünsche ich alles Gute auf dem weiteren gemeinsamen Weg. Das wären Ihre Dokumente, die ich überreichen darf. Heiratsurkunde von Ihnen aus. Sa inyong matiwasay at masayang pagsasama sa hinaharap, best wishes. Ja, dann verabschiede ich mich von Ihnen und wünsche Ihnen ganz einen schönen Tag. Ako'y magpapaalam sa inyo. Have a nice day. Thank you for coming. That's good. Thank you for coming. Kannst jetzt gehen. Kiss right Kiss, kiss, kiss. Finally, Slowly, slowly. Slow mo. We're shy. Slow mo. there you go. Oh, perfect. Okay, the mother of the bride Yeah. And has to take a picture with us. Kasama niya. Rhea, ay, how about that? I'm busy. hey, look here. Perfect. Who else? Si Renate. Okay. Hier, oh. One, without stress. Perfect. Can we have one with Joanne and Mom? Sure. Mani, come on. Yan, andito. Mani. Andito. Come on, Didi. No, alle. Genau, mit Mutti und genau, Eltern und Fahrzeuge. Ich bin fertig, ja. Aber das sieht man nicht, welche Art steht. Okay. Ah, dann jetzt. Nino. Sabay na lang. Ah, you too. Nino, Nina. Ja, ja. Okay. I take the That's photo? fine. Perfect. Should I take the Come photo? together, look well. Should I take the photo? Okay. Yeah, sure. Cheese. And again. Thank you. Okay, thanks. Okay, okay. Picture coming for photo? With Everyone. everyone? Mom. Everyone. One picture with everyone? Ja? Sollten wir nach vorne umfallen? Yeah, it's this way. You can, yeah. Zu lang, oder? Compress. Yeah. Thank you for coming. It's a picture with the judge. Yes, that's what we wanted to do. Super. Very good. Perfect. Anna? At saka si Carol afterwards. Okay. Oops, sorry. It's okay, it's okay. Okay. 1, 2, 3, and cheesy. Straight. And again. Okay. One photo, please. Ready? Yeah.